Hi guys, welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po ay mag-condemn tayo ng outlet na naka-live. So ngayon po papalitan natin to ng blank plate to. Ngayon i-test muna natin yung outlet kung totoong live ba siya or totoong may electricity na dumadaloy sa line. Una, i-set muna natin tong tester sa voltage. So, ang voltage sign po ito, B, at saka yung may S. So, AC sign. So, volt AC. Dahil AC yung ating i-check. So, ngayon, set muna natin. Yan, nakaset na. So, check na natin. Oh, ayan. 221, 222. So, 222 po yung voltage ng outlet natin. Ayan. So, ang una po natin gagawin ay tatanggalin itong screw, dalawang screw sa gilid. Mag-ingat lang tayo dahil live nga ito. So, ngayon po, bago natin tanggalin yung screw, ito nga pala yung mga tools na kinakailangan natin. Una, star screw at saka plier. At kailangan din natin ng rubber glove. Sige po, isuot na natin tong rubber gloves. Okay, pwede na natin tanggalin yung screw. Kabila naman. So ayun po, natanggal na natin. So ito yung maging hitsura sa ilalim. Yung outlet, may jumper siya, dalawang jumper, line 1, line 2. So tugang outlet po ito. So ngayon, ikakat muna natin tong isa. Tapos i-tape. Tapos bago natin putulin yung isa, kailangan na-tape na natin yung isa. Sige, putulin natin. So pagputol po nito, kailangan make sure po nga hindi didikit yung ating plier doon sa isang linya. Dahil pag dumikit yung plier natin sa isang linya, ang mangyayari sabog. So, fireworks po yun. Puputok yun. So, kailangan safety tayo na hindi didikit sa isang linya. So, ngayon po, pag-cut natin dito, yung live wire ay mag-flow doon dito sa metal. So, make sure talaga nga hindi didikit sa kabila. So, cut na natin. Ayan. Hiwalay natin. Ilayo lang ng konti. Tapos, i-tape na natin. So, ito na, tape na natin. So ngayon, secure na yung isa. Pwede na nating i-cut tong pangalawa. Ayan.
Yan, tapos na. So ngayon po, na secure na natin yung dalawang wire. Pwede na natin siyang ibalik sa loob. Linisan muna natin ng konti ito. Dumi. So ayan. I-condemn na rin natin tong cable. Cut natin itong lumang cable. Hindi na magagamit. Itong bagong ano po, blank plate, meron na po siyang kasamang screw. So ito yung gagamitin natin. Ngayon, ikabit na natin tong takip. Ayan, tapos na po tayo. Kung sakaling may natutunan ka na sa video na ito, mag-subscribe ka na para ganahan akong gumawa pa ng iba pang tutorial video.